sa Sabaha. Nera mga pictures. Salamat nga. Huwag sila makabantay. Ilabi na sila Lili nga gisuksok na ko sa kundukan. Ang puwa nga blouse ako nakuha sa karaan ng kaban. Nera mga pictures. Pulos gamit sa bata kinang suot sa kaban. Kung saan yung natapunan kamay sa duwaan sa bata? Kao man ni sa baby. Akong i-zoom. Kining maong kao. Mausap kini ang kao nga gisulog ni Rodel sa baby pa siya. Taro kayo ang kulor. Ma'am Sabrina? Onde ito doon para karang gabi, ma'am? Ana, tanawa. Tanawa niya akong nakuhang pictures. Kini kao, unsay kasulti mo, ana? Tanawa sa ting picture nga una tang nakuha sa kaban. Parehas tuod ka ng kao sa bata sa kao ang gisulubin ni Sir Rodel sa baby pa siya. Buti pa sa buta, nga kang Rodel nga gamit ang suot sa karaang kaban nga tuwa sa bahay sa palasyo. Pero, ang anong naabot man sa bahay sa palasyo ang kaban ni Sir Rodel, madam. Ang bangutan na, kung kinsa ang nagdasa maong kaban sa bahay sa kaaway sa ginikanan ni Rodel. Ma'am Sabrina, pagkatagan sa mga pangutan ng alis tutupagon. Kinahanglang matubag kining tanan, ana. Pero, unsaon? Kinahanglang magpatabang na ko ni Rodel. Kung mapatabang ka ni Sir Rodel, kinahanglan sultihan mo siya nga. Dito ta sabay sa mga palasyo. Kung musulti ko niya sa tinuod, masuko siya og mahiubos na ko, ana. Pero Ma'am Sabrina, maulang ka na ang bugtong paagi. Sige, mangita lang una ko gustong timing kung kanus ako angay nga musulti ini ni Rodel. Si Rodel. Hello? Rodel? Hello, Sabrina. Anong, di naman ka matubag niya? Nanawag pala ako kanina? Oh, pero huwag ka matubag. Kuan, may giatumi sa lungsod o niya, nakabili lang akong phone. Kumusta naman ba diha? Ugma, mapaulan na yung mama diha. Kanya, kumusta naman ang ibati ni Mama? Huwag mo siya problema. Kuan, ano nang tamang sulti diha? Unya, andaman lang na magkanting kwarto sa tupad sa ato. Kaya may magamit, ana. Kinsa man? Ang private nurse ni mama. Private nurse ni Mama? Oh, nagkanahan niya ang tinuod nga nurse nga motiman niya. Umubantay labi na sa iyang pagkaon. Mao ba? Sige, okay, ako na ipaandam ni Carding. Pasabtan lang mo niya si Ana. Asa na ko ibutang kining listahan sa mga nangamatay din nga imong gisuwat o Sabrina? Ibutan na diri sa among kwarto ni Rodel palihog. Sige ma'am. Ma'am, limpyo ng kwarto. Salamat. Ma'am Sabrina? Mahinayon gud ang pagkuha ni Sir Rodel o private nurse para ni Madam Mercy? O, ana, busa, relax ka na. Ma'am, okay naman ko sa kontrabaho. Ganahan naman sa kumuatiman ni Madam Mercy. Naluoy namin ni mo, ana. Busa, kinahanglan nga lain na ang muatiman ni Mama. Nagsabot naman dana, di ba? Oo, Ma'am Sabrina. Nakasabot ko. Kano sa among gusto lang maulit din ni Ma'am Sabrina? Ugma. Ma, ano naglingkod pa ka? Hita na, arong katog ka. Dili ko makatuhog. Ano naman sa ma? Nagunaw na lang ko sa birthday sa imuhang papa. Ma, ayaw ni problema ha. Patay na si Papa Filimon. Gisultihan ta naman kang daan, di ba? Ngayon abot na to sa ato. Maghikay ta para sa birthday ni papa nimo. Sige. Sige, ma. Oh, Good evening, sir. Ma'am. Kinsa man ka? Ikaw si Sir Rodel Bergan? oh, ako. Ako ang nurse nga gipadaan ni Dr. Ruiz, sir.
Ikaw ang akong nurse? Ikay mo atiman ako? Oh. Ako, madam. Sir. Nga na may tutok pa ka na ako. Ang imong tingog. Parehas ni... Parehas ni Kinsa, sir. Kuan, may kaparehas ka lang tingog nga kailan ako. Mao ba, sir? Ano sa mga Angel? Nagdaan na ba ka sa mga gamit? Oo, sir. Maayo noon. Sige. Ate man na si Mama. Mugawas mo na ako. Okay, sige, sir. Parehas ka sila tingog na Adela. Kung dili na ako sa tanaw na. Si Adela gud ang makita ko yung kasulti niya. Ma'am Sabrina, okay na ka? Ha? Nga na day ko, anak. Kuan manggod. Uwa manggod kay imik sukad kanina. Naguna-una lang ko sa sud sa kaban, ana. Bisan na sa una ko kunahuna, no. Kang Rodel gid ang mga butang sa kaban nga tuwa sa bahay sa mga palasyo. Maugid, ma'am. Mauna ko niya. Gusto kong mapaway og sayo. Ana, hindi ba lang nato sultihan si Lula bahin sa atong nareskubrihan? Ayaw lang una, Manoy. Pasagdan na nato si Ma'am Sabrina nga may mo desisyon bahin sa itong nadiskubrihan sa bahis mga palasyo. Doon ang mga tao nga parehas og tingog ug sinultihan. Nahinumdum noon ko ni Adela. Unsa magud ka ang nahitabo ni Adela? Unsa man ko? Anong dili man ko makatok? Saan ding oras, Arin? Alas 2 na sa kadlawin. May tingali mo inom ko gatas. Ato na lang ko sa kusina magpaduka. Kalayo ba spontag? Ugma. Babalik na si mama niya. Pero kinsa ka ang nurse nga nakuha ni Rodel para kang Mama Mercy. Galit kinaabdi ang pultahan sa sala. Kapag na sa hangin. Wa siguro matarong og sira ni Carding ang dakong pultahan. Kabog na sa hangin gikan sa gawas. Unsa man sad ni sila uy, wa man ilak. Adto ko lang iimnon ang gatas sa mong kwarto ni Rodel. Labi og balik ang dakong pultahan. Ano man niya? Kinsa ang may ablian ng pultahan? Carding? Ana? Naamo sa silong? Kung minito baga. Kupa man tingalin yung pultahan na. Kinsa na? Ma'am Sabrina? Gitawag ba ko nimo? Oo. Tanawa ko na kung pultahan sa sala. Kung dili ba gubaon ang iyang lock, Carding? Ha? Oo, ako tanawon. Bilagi naman. Kinakabdiyan na. Dili. Ako nang gisiraan og gilak. Pero pagbiya na ako, kalit ka na abli og balik. Ako unang i-check ha, Ma'am Sabrina.
may problema ni puntahan, ma'am. Kung wa pa na problema, nganong kalipang naabli na ganina? Bitaw sad no. Atong tanaw nom. Mugawas ko niya akong ilaka. Oo, sige, sige. Ah, Nana. Nasira na og nalaka, ma'am. Ako ablihan eh. Ma'am! Lock na! Dili na ko makasold. Ablihin na, Ma'am Sabrina. Malak raman, oh. Pero anong naabli man ni ganina sa hangin? Wa tingali madutog maayong puntahan, ma'am. Sige, be. Klaruhan na sa paglakar ding palihog. Oo, ma'am. Nana, ma'am. Dili lagi na maabli kung dili yawihan. Salamat, Carding. Sige na, katuog na lang. Ani ko lang ni Imnon sa sala kini akong gatas. Sige na. Sige, Ma'am Sabrina. Bugnaw naman din akong gatas eh. Ako ni uli sa kusina. Ug matuog na ko. May unta ko nakatuog dayon ko. Oh. Naapli na sa nabultahan. Sabrina na. Rodel? Tuhog ko galing sa barbecue, no? Since siya na-upak mati sa drama, guys. Kaya super busy. Mugasta ka mo. First things first, manghugas yung tagkamot, guys, para hindi gusto mo kung magwantista na yung magtuhog ang manok. Dahil sumailalim ang mga ito sa surgery. Nang matapos, ang mga pasyente ay dinala sa Surgical Trauma Department at ang tanging mga authorized na staff member lamang ang tanging may karapatan na maglabas-pasok sa unit na yun. At isa sa mga ito ay sigurado. Ang tungkulin ng mga nurse dyan ay linisin ang sugat, bigyan ng gamot ang pasyente, i-monitor ang vital signs at iba pang mga post-operative care. Kaya kung iisipin mo ay naging madali para kay Tugado na gawin anuman ang niyang kalaswaan sa mga pasyente. Sa court record ay ibinahagi ng mga biktima na noong unti-unti na silang nagkakamalay ay naaninag nila na ang suspect ay abalang nilalaro ang ari nito. Isang biktima din na nagpatotoo na noong magising siya ay hawak-hawak na ni Tugado ang pribadong parte ng kanyang katawan, habang hawak din ng suspect ang kanyang ari. Ayon sa prosekusyon, ang unang beses na naglakas ng loob na magsarili sa harap ng kanyang pasyente ang Filipino nurse ay noong May 2025. Dahil sa walang nagsusumbong at nakakahuli sa kanyang ginagawa, si Tugado ay nagpatuloy hanggang maging 3 na ang mga biktima niya. Ang ilan sa mga ito ay dinalaw din ni Tugado habang walang malay. Sinabi ng prosekusyon na isang seryosong krimen ang ginawa ng Pinoy nurse dahil una ay naibag nito ang physical autonomy ng mga pasyente habang ang mga ito ay walang malay. At ang pangalawa ay inubuso ni Tugado ang kanyang posisyon bilang nurse at ginamit nito para magbaboy ng mga pasyente na hindi makalasa niya. Dahil sa bigat ng mga aligasyon at para hindi masira ang kanilang reputasyon, ang Duke Health na nooy inilagay sa administrative leave ang nurse ay tuluyan ang tinanggal sa trabaho si Tugado. Nang maganap ang preliminary hearing, ay tinanghan ng abogado nito na kumbinsin ng judge na palabasin ito sa kulungan habang naghihintay ng trial. Ngunit ang hukom ay naniniwala na delikado ang publiko kay Tugado. Kaya hanggang ngayon ay nasa loob pa rin ito ng selda at naghihintay ng petsa ng paglilitis. Nakumpirma ko rin na ito ay hindi pa United States citizen. Kaya kung mapatanayan na ito ay talagang nagkasala, ay maaari itong makulong ng ilang taon. Mababawasan lamang yan kung sakaling si Tugado ay alipin ng plea deal. Ngunit kung gusto nitong ilaban ang kanyang kaso sa harap ng jury at mapatunayan na siya ay nagkasala, may posibilidad na pagkatapos niyang mapagdusahan sa kulungan ang kasamaan niyang ginawa, ay ide-deport siya pabalik ng Pilipinas. Tinignan ko rin ang lisensya ni Tugado at makikita mong suspendido na ito.
Nang matapos ang Syrian Civil War noong 2011, bagamat tila tahimik na sa Syria, ang hindi alam ng ilan ay meron palang ilang mga tao ang hindi kontento sa pamalakad ng bagong Panguluno. Kaya pagkalipas ng 2 taon noong 2013, ang ISIS o Islamic State of Iraq and Al-Sham ay nabuo. Sa lakas ng kanilang puwersa ay halos 1 taon lamang ay nakontrol na nila ang Eastern Syria, Northern at Western Iraq. Kaya upang mapanatili ang kanilang kapayapaan, noong August 2014, ay makikita mo na tinangkang pulbusin ng Estados Unidos ang ISIS-controlled armed vehicle na ito sa pamamagitan ng airstrike. Sa tulong ng UK, France, Canada, Australia, ilang Arab countries, Kurdish at mismong Iraqi ground forces ay binuo ang tinatawag na Operation Inherent Resolve para tuluyan na mapulbos ang ISIS. Kaya mula 2015 hanggang 2017, walang tigil ang pagpulbos ng mga ito sa mga terorista. Ang pinagsama-sama mga effort na mga yan ay nagbunga naman noong 2018, kung kailan tuluyan ang napatalisik ang puwersa ng ISIS sa Syria. At mula dyan ay unti-unti nang humina ang puwersa ng mga ito. Kaya para magkaroon ng pera upang makabili ng mga gamitan, ay madalas manakot ang grupo ng mga magsasaka, truck drivers at iba pa. Napabalita rin na nakikidnap ang mga ito. Parte din ng mga ito ng black market at kahit sa internet ay kumukuha rin ng mga ito ng mga supporters. At sa loob ng ilang taon ay marami na rin ang napabalitang mga tao, lalo na sa Amerika, ang gustong sumali sa ISIS. Ang pinaka-latest sa natakip ng FBI ay ang residente mula sa Long Beach sa state ng California. Sa actual footage na ito noong August 2, 2025, ay makikita mo ang maraming federal agents at sasakyan ng mga ito na pinalibutan ang bahay na ito. Ang mga residente sa lugar ay nagulat dahil yun ang kauna-unahang beses nilang nakita ang presensya ng FBI. Maraming mga tao ang nagreklamo sapagkat hindi inrelease ng mga ito ang mukha ng hininalang salarin. Ang inilabas lamang ng mga itong detalye ay ang suspect ay 28 taong gulang. Ito ay isang permanent resident o green card holder at ito ay born and raised sa Pilipinas. Ang mga tao ay kaagad nanawagan na ipa-deport na ito kaagad. Pagkalipas ng halos 1 linggo nang maighain na ang mga kaso laban dito, ang FBI ay inrelease na ang detalye ng suspect at ito ay kinilalang si Mark Lorenzo Villanueva. Ibinahagi ng mga otoridad na sa loob ng ilang linggo nilang investigasyon ay napatunayan nilang isang ISIS supporter si Villanueva. Inimbestigahan nila ito na makatanggap sila ng ulat mula sa bangko ng suspect. Guys, plin, tag-5 ra guys. Hindi lamang isa. Palit na mo no, makita ko diri sa Purok 3, Santa Ana, Tubay, Agusan del Norte. Ang sunod na tinignan ng mga Brato lang guys, presyong Divisoria. Doon ay kumpirmado nga na si Villanueva ay isang ISIS supporter dahil sinabi nito sa isang miyembro ng ISIS na isang karangalan ang lumaban at mamatay para sa ating pananampalataya. Yan ang pinakamatusay na paraan para makapunta sa langit. Balang araw ay sasali na ako. Sa loob ng 5 buwan ay nagpadala ito ng perang umabot sa $1,615 o mahigit kumulang ng 2,000 pesos. Nang suyuri ng FBI ang bahay ni Villanueva. Humot siya guys, oy bisag parang gisugban no, pero gilakuhan na magud na ko ni. Half cook lang ni siya guys. Nagagamitin ito para mambomba. Ang FBI ay masaya na nahuli nila ito bago ito makapatay ng ilang mga tao. Noong January 27, 2026, si Villanueva ay umamin na sinuportahan niya nga ang ISIS at gumawa rin siya ng bomba para ipakita ang kanyang suporta sa mga ito. Sa tindi ng ebidensya laban sa kanya ay tinanggap nito ang alok na plea kapalit ng mas mababang sentensya. As of this recording, si Villanueva ay nakapiit pa rin sa federal prison at naghihintay ito ng sentencing hearing na magaganap sa June 17 ng taong ito. Depende sa judge na titingin sa kanyang kaso, si Villanueva ay maaaring makulong sa loob ng 2 dekada.
Kung matapos niya ang kanyang sentensya, malaki ang posibilidad na ipa-deport siya pabalik ng Pilipinas. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa pananood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan. Sport lending. Fast cash loan. Download today and get started. Entonces, ¿viste? Y entonces, ¿pagiste ranchera? ¿Quién tiene otro? Para llevar, Sí. algo a tomar, No, gracias. ¿es todo? Sí. ¿Seguro? Seguro. Maíto,